Happy Monday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareha. Patuloy pa rin po ang dalawang weather systems sa ating bansa. Una na po dyan ay ang malamig pa rin na North East Monsoon or Amihan na siya nagdadala ng mahihinang pag-ulan dito sa may silangang parte kabilang ng Cagayan Valley, Aurora and Quezon Provinces at nagdadala lamang ng pulupulong mahihinang ulan dito sa may Ilocos Region, Cordillera Region, rest of Central Luzon, Metro Manila and rest of Calabarzon at generally malamig ang temperatura dito sa malaking bahagi ng Luzon. Samantala, yung shearline naman o yung linya pa rin kung saan nagtatagpo ang malamig na amihan plus mainit na hangin galing Pacific Ocean, nagdadala pa rin po ng minsan malalakas na pagulan dito sa malaking bahagi ng Mimaropa as well as Bicol Region at malaking bahagi ng Visayas, Zamboanga Peninsula and tonight dito po sa Maycaraga Region. Base sa climate monitoring ng Pag-asa, meron tayong namataan po na cloud cluster na posibleng maging low pressure area sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw. Nakikita natin itong cloud cluster posibleng tumawid dito sa may southern portion of may southern portion of Palawan, magpapaulan doon, marahil uh, simula po bukas at magpapaulan pa rin dito sa malaking bahagi ng Palawan sa susunod pa na dalawang araw habang nandito sa may southern portion ng West Philippine Sea. Samantala, yung ating mga cloud clusters naman na, na namataan dito sa may silangan ng Visayas. At dun sa may silangan po ng Taiwan sa labas ng ating PAR, wala naman nakikitang threat or pangamba sa ating mga kababayan. Asaan pa rin po ang maulan na panahon dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon bukas, that's Tuesday, November 21. Magdala pa rin po ng payong kung lalabas ang bahay ang ating mga kababayan dito sa Mimaropa as well as Bicol Region. Mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa at lagi magantabay sa mga heavy rainfall warnings and rainfall advisories ng pag-asa. Mataas din po ang tsansa ng may hinang ulan dito pa rin po sa Quezon Province, Aurora. And Cagayan Valley, dulot pa rin po ng northeast Monsoon or Amihan. Habang sa natitirang bahagi pa rin ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, halos katura pa rin po na weather conditions as today, na bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, nasasamahan lamang po ng pulupulo at may hinang pagulan. Kapansin-pansin din po ang pagbaba ng temperatura, lalo na po sa madaling araw. For Metro Manila, between 22 to 32 degrees Celsius ang temperatura bukas, habang sa bagyo naman, nasa 14 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, asahan pa rin ang mataas sa tsansa ng ulan. Dulot po yan ng shear line o yung banggaan pa rin ng mainit at malamig na hangin. Pinakang uulanin pa rin po itong mga kababayan natin sa may northern portion of Panay Island as well as summer provinces. Mag-ingat pa rin sa mga pagbaha at pagguho ng lupa sa ating mga kababayan po sa Northern Mindanao and Caraga Region. By tomorrow, asahan po ang bababang chance na, na ng mga pag-ulan sa mga nagpapakita na si Haring Araw. Sasabayan naman niya ng maulang panahon dito sa may Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi dahil dun sa nabanggit natin po na cloud clusters dito sa may Sulu Sea. Mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha pa rin at pagguho ng lupa. Dito naman sa natitirang bahagi pa ng Mindanao, asahan ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. May chance rin po ng mataas sa chance ng ulan. Dito sa may mainland Bangsamoro region and Lanao del Norte, pagsapit po ng bago magtanghali. And then mataas din ang chance ng ulan dito sa may Soxabgen and Davao region sa hapon hanggang gabi. Meron pa rin tayong gale warning or matataas na mga alon dito sa malaking baybayin po ng Luzon and Eastern Visayas. Hanggang 4.5 meters or nasa isa't kalahating palapag ng gusali pa rin ang posible dito sa may Ilocos Provinces, baybayin ng Batanes, Cagayan, Isabela, all the way dito sa may Aurora, Northern Quezon, kabilang ang Pulilio Islands, uh, Calaguas Islands sa may Camarines Norte, Rapu-Rapu Albay, silangang baybayin po ng Sorsogon, Hilaga at silangang baybayin ng Katanduanes and Northern Samar hanggang sa may silangang baybayin po ng Eastern Samar, delikado pa rin ang mga pag-alon lalo na sa maliliit na sasakyang pandagat. In the coming days, unti-unting bababa o hihina yung ating mga malalakas sa mga alon pero inaasahan sa pagbabalik po ng malakas na North East Monsoon pagsapit ng Friday, babalik muli ang bugso at matataas sa mga alon sa malaking baybayin ng Luzon and Visayas. And in the next 3 days pa, asahan pa rin natin ang epekto ng Amihan plus the shear line. Unti-unti nga yung shear line dito sa may Southern Luzon plus Central Luzon. Then sa natita ng bahagi po ng Luzon, meron pa rin tayong malamig na North East Monsoon. So kung dito sa Metro Manila, by Wednesday, bahagyang maulap hanggang maulap pa rin ang kalangitan na sasamahan lamang ng mga saglit na pag-ambon. Then pagsapit po ng Thursday and Friday, mostly makulim naman panahon. Kung lalabas po ng bahay, magdala ng payong dahil possible yung mahihinang ng pag-ulan. Sa ating mga kababayan po sa Cordillera Region, kabilang na ang Baguio City, asahan pa rin pagsapit po ng Wednesday, maaraw naman sa umaga, sasamahan lamang ng mga saglit na pag-uulan. Then pagsapit ng Thursday and Friday, makulimlim din na panahon ng iiral sa malaking bahagi ng rehiyon at sasamahan lamang din ito ng mahinang ulan, dulot ng amihan. Sa ating mga kababayan po sa Bicol Region, Wednesday hanggang Friday, asahan pa rin ang maulap na kalangitan na sasamahan ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms, lalo na sa ating mga kababayan sa Katanduanes, silangang bahagi po ng Camarines Sur, Albay and Sorsogon. Meron tayong misa malalakas po na pag-ulan pagsapit ng Wednesday. Unti-unting hihina yung mga pag-ulan pagsapit ng Thursday and Friday. Sa atong mga na din na over Metro Cebu, pagsapit ng Wednesday, maulang panahon pa rin po, nasasamahan ng mga pagulan pero hindi na po katulad nitong nagdaang weekend. Then pagsapit po ng Thursday and Friday, mas bubuti ang panahon, generally maaraw naman at mababa ang chance ng pagulan. At panghuli sa atong mga din na over Metro Davao at malaking bahagi na rin ng Davao Region, Wednesday hanggang Friday, asahan pa rin ang bahagyang maulap at minsan maaraw na kalangitan, sasama ng mainit at malinsangan na tanghali hanggang 33 degrees Celsius, at mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Ang araw ay lulubog 5.24 ng hapon mamaya at sisikat bukas alas 6 ng umaga. Yang mo latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pagasa. Ako muli si Benison Estareha na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang maganda solusyon.